Live mula sa GMA Network Center, ito ang oras. Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Dalawang Pilipino ang kasama sa tatlong patay sa missile attack ng mga rebeldeng Houthi sa mga barkong dumaraan sa Red Sea at Gulf of Aden. Tatlong iba pa nating kababayan ang malubha namang sugatan sa pag-atake. Kabilang sila sa 13 Pilipinong crew ng barkong nasunog sa karahasan. Ang aksyon ng Migrant Workers Department sa pagtutok ni Sandra Aguinaldo. Ilang buwan nang naglulunsad ng mga pag-atake sa mga barkong dumadaan sa Red Sea at Gulf of Aden ang mga rebelding Houthi ng Yemen. Pero sa unang pagkakataon, may namatay sa pag-ataking ito. Tatlong seafarers, dalawa sa kanila Pilipino. Kinumpirma ito ng Department of Migrant Workers o DMW na nagpahayag ng labis na kalungkutan sa pagkamatay ng dalawang Pinoy na hindi nito pinangalanan. Kinumpirma rin ito ng Department of Foreign Affairs. Bukod daw sa mga namatay, may tatlo ring Pilipino na malubhang nasugatan sa missile attack na nagdulot ng sunog sa barkong may pangalang True Confidence. Dinala na sila sa ospital sa bansang Djibouti. Ayon sa DMW, bibigyan nila ng suporta ang pamilya ng mga Pinoy seafarers. Nakikipag-ugnayan na din sila sa manning agency at sa may-ari ng barkong True Confidence na sinasakyan ng mga ito. Magpapadala naman daw ng team sa Djibouti ang Philippine Embassy sa Cairo, Egypt para tulungan ang mga Pinoy pati na sa travel documents na kakailanganin nila. Sa isang televised statement, inako ng Houthi military spokesperson ang pag-atake. Mga aktibong miyembro ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA ang kabuuang 13 Pinoy crew ng barko. Kaya pinuntahan na raw ng OWA ang mga pamilya ng nasawi at nasaktan para tiyakin ang tulong ng gobyerno. Para doon sa mga sumakabilang buhay ng OFW, for assistance alone, around 220,000 na kagad ito for them and yung kanilang anak sa aming maitutulong sa educational support from now until they graduate. And karagdagan pang amount of 15,000 if they, you know, kung meron silang gustong itayo na konting pagkakakitaan. Matatandaang naglunsad ng pag-atake ang Houthi rebels sa mga commercial ship na pagmamayari ng Amerika, United Kingdom at Israel bilang pakikisimpatya raw sa Gaza kung saan may bakbakan ng Israel at Hamas. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo nakatutok, 24 oras. Sa gitna ng init at siksikan, nahilo at nahimatay ang ilang dumagsa sa bigayan ng ayuda sa Abra. Ang sabi naman ng PAGASA, humihina na ang El Niño pero ramdam pa rin ang epekto nito. Posibleng sundan naman daw yan ng El Niña o ng La Niña. Yan ang tinutukan ni Oscar Roida. Dagsa ang mga nagtiis, alinsangan at pila para makakuha ng ayuda sa Abra Sports Complex. Pero maya-maya pa. Naglabasan ang mga tao. May mga nahilo na pala at nahimatay. Na agad nirespondihan ng mga medik. Pahirapan daw talaga ang pagkontrol sa libu-libong benepisaryo kahit 700 pulis, sundalo at marshal ang nagbantay. Ano na lang ang tibigat, tapos na ulaw, sobrang apudot, ligitay nagdidil na ronda, medyo hantay yung nasurot ay usto ka rin niya. Sobrang init kaya sunod-sunod ang mga tauhan ng MMDA na inabutan kong nagpapakuha ng blood pressure sa mga nag-iikot na health personnel ng MMDA. Ang traffic enforcer na si Jennifer nangangamba raw. May time na nahihilo kapag sobrang init na siya talaga. Kasi kahit bata, pwedeng ma-heat stroke eh. Mas madalas na rin ang pamamahagi ng tubig ng MMDA sa kanilang mga enforcer. Part po niyan is to make sure na yung mga field personnel namin, yung mga traffic enforcers na naka
deploy sa kalsada during this summer, eh, nasa magandang kondisyon at magandang kalagayan. Hiwalay pa yan sa mga dati ng epekto ng init tulad ng kulang na patubig na ikinatuyo na rin ng mga tanim na sili sa Marcos, Ilocos Norte. At dahilan ng di magandang kalidad ng mga aning mais sa Dingras, Ilocos Norte. Kung tutuusin, humihina na raw ang El Nino ayon sa PAGASA. Pero ang impact nito, mararamdaman pa sa mga susunod na buwan. Matindi rin daw ang heat index sa ilang lugar sa Western Visayas. 42 degrees Celsius could still reach about 43 sa Rojas and then 42 sa Iloilo and Dumangas. Pagdating ng April and May, mas mataas pa talaga ang heat index. Hindi pa man humuhupa ang El Nino. Naglunsad na ang pag-asa ng La Nina Watch dahil posible raw na yan ang sunod na mararanasan. Yung pong probability na 55% probability or more that La Nina might possible na ma-develop in the next 6 months. Pero habang wala pa, posible raw madalang pa rin ang ulan kaya kailangan pa rin masinop ang lahat sa paggamit ng tubig. Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida, nakatutok 24 oras. Sa mga umasa sa online post na may pabaong ayuda ang DepEd para sa mga estudyante sa elementarya, peke po yan. May paglilinaw din ang kagawaran kaugnay ng mga naniningil sa Catch Up Friday at sa pagpapalipat ng teaching assignment. Nakatutok si Marisol Abdurrahman. Dahil may 4 pinapabaunan sa eskwela, laking tuwa nung unay ni Lolo Adalberto nang mabasa ang online post na may pabaong ibibigay sa public elementary students. Pero nung malamang peke ito, peke lang pala. Na masakit din naman sa kaluluwa namin. Huwag maniwala sa ganitong mga post. Wala pong ganitong programa ang DepEd. Lahat po ng programa natin ay nilalagay natin sa ating Facebook page. Hindi rin maiwasang mainis ng iba pang magulang sa fake news. Dapat din na sila nagpo-post ang ganyan. Paasa. Sa hirap ng buhay, kaya doon din umaasa yung ibang nanay. Ikinagulat pa nila ang mga post na may libreng pa-tuition pa ang DepEd. Gayong libre naman mag-aral sa mga pampublikong paaralan. Ang kinakatakot po kasi natin dito ay bigla silang maingganyo na mag-click at hingan sila ng mga information, no? Mga personal details nila, ibigay nila. Nilinaw din ng DepEd na walang dapat binabayaran sa Catch Up Friday. Kasunod kasi ng investigasyon sa isang eskwelahan sa Caloocan na nagre-require umano sa mga estudyante na bumili ng mga worksheet. 6 na iba pang paaralan sa Metro Manila ang isinangkot din sa parehong sumbong. Bawal po yan. And although we do see the need to get feedback to improve Catch Up Fridays, hindi po nangangulugan na justified, no, yung pagsisingil sa ating mga learners. Tukoy na rin ng DepEd ang ilang sangkot naman sa bayaran di umano sa Palawan para mailipat ang assignment ng mga guro. Sila po yung nang ipit or humingi ng ganitong fee. So, or facilitation fee kung masasabi natin ganun nga. I hate to ask this, is there any but other people from the DepEd? Ang allegation po, yes, within the division office po. Wala raw bayad ang pagpapalipat ng tuturuang paaralan. May mga proseso lang daw na dapat daanan at may mga factor na kailangan ikonsidera gaya ng specialization ng guro. Ang tinitingnan lang po talaga natin is kung ano talaga yung reason, bakit gusto malipat ng teacher. At dun sa lilipatan, syempre, we also need to coordinate with the school head kung nangangailangan ba talaga. Tinututukan na raw ng DepEd ang nasabing insidente. Gustong malaman ng kagawaran kung gaano kalawak ang nasabing gawain. Baka raw kasi hindi lang ito sa Palawan nangyayari. Sino-sino ang mga responsible dito, kung sino-sino ang gumagawa ng scheme na to. That's why we are encouraging lahat ng mga teachers or kahit the public na may kaalaman, personal knowledge. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurrahman, nakatuto 24 oras. Nakabalik na mula sa Australia si Pangulong Bongbong Marcos matapos dumalo sa ASEAN Australia Summit at dumiretso siya sa ospital para dalawin ang inang si dating First Lady Imelda Marcos. Dumiretso ang convoy ng Pangulo sa St. Luke's Medical Center, BGC. Maigpit ang seguridad sa ospital nang dumating ang convoy ng Pangulo pasado hating gabi. Umalis din sila agad matapos ang ilang minuto. Dinala ang dating First Lady sa ospital noong Martes dahil sa slight pneumonia at lagnat. Sa isang post sa X, sinabi ng Pangulo na
bumuti na ang pakiramdam ng kanyang ina. Pero nagpasya daw muna silang manatili na lamang ang dating first lady sa ospital hanggang matapos ang pag-inom niya ng niresetang gamot. Sinimula na rin ang paghuhukay sa isa pang bahagi ng Metro Manila Subway mula North EDSA papuntang Tandang Sora. Pabibilisin ito ang mga biyahe pag natapos sa 2029. Pero sa ngayon, pinababagal daw ang proyekto ng issue sa right-of-way. Nakatutok si Maki Pulido. Sa North EDSA Station ng Metro Manila Subway, nasimulan na ang magiging concourse na magiging pwesto ng mga bilihan ng ticket o ng mga tindahan. Dito ang seremonya para sa turn-on ng dalawang tunnel boring machines na nagsimulang maghukay ngayong araw mula sa North EDSA hanggang Tandang Sora Station. 1.7 kilometers yan na inaasahang matapos sa loob ng isang taon. Noong nakaraang taon, nagsimula ng maghukay mula Valenzuela Station patungong Quirino Station. Sabay dalawa. Because the subway has two tracks, one train going northbound, the other train going southbound. Habang umuusad ang tunnel boring machine, tinatapalan na ng mga kung tawagin ay rings ang nabutas na lupa para tumatag ito. Pagkatapos niyan, matapalan, papatagin mo na yung baba. Lalagyan mo na ng balas or sleepers, di ba? Lalagyan mo na ng papatungan ng mga riles. Nasa 11% pa lang ang construction progress ng Metro Manila Subway na target sanang maging operational sa 2029. Ang nagpapabagal sa konstruksyon ay issue ng right-of-way na daraanan ng 33 kilometers na subway project. Di lang mga private property, meron ding istruktura ng gobyerno tulad ng isang gusali ng Department of Education na itinuturing na heritage site. Right-of-way acquisition in Metro Manila is an inch-per-inch struggle. Sa lalim na 30 meters ang hinuhukay na subway, pero pagtitiyak ng DOTR, ligtas ang mga istruktura sa ibabaw. Yung kanilang mga pag-aari, yung kanilang mga bahay will continue to be safe, no? During the construction and during the operation of the subway. We're using Japanese technology. Subok na yan. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido nakatutok, 24 oras. Apat na miyembro na ng Senate Committee on Women and Children ang pumirma para bawiin ang pagpapaaresto kay Pastor Apollo Quiboloy. Kailangan ng pirma ng 8 miyembro ng komite para baligtarin ang desisyon ni Committee Chair Senador Risa Hontiveros na i-cite in contempt si Quiboloy dahil sa patuloy na pang-iisnap sa investigasyon ng Senado sa mga umani pang-aabuso niya sa ilang miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Sa ngayon, pumirma na si Senador Robin Padilla, Amy Marcos, Cynthia Villar at Bongo. Andiyan ang judiciary, sila talaga ang pwedeng magsagawa ng investigasyon. Kung ano ang ilabas ng judiciary, yun ang kunin namin sa legislative at doon kami, in aid of legislation, gumawa ng batas. Parang hindi naman siya sa yung mukhang gagawa ng ganun. Kilala ko siya personally and nakakaya naman na ako na ipahuhuli ko siya. Diyos ko, you don't do that to a friend. Gusto natin bigyan siya ng pagkakataon. Lima na dapat ang nakalap na pirma ni Padilla, kundi lang umatras si Senator JV Ejercito. Sabi ni Ejercito, binawi niya ang pirma matapos daw reviewin maigi ang pahayag ng mga witness sa pagdinig. Ayon kay Padilla na unang tumutol sa contempt order, tinatawagan niya ang iba pang miyembro ng komite para pumirma sa reversal para rito. Sa ngayon, may lima pang senador na pwedeng pumirma. Yan ay sina Senador Nancy Binay, Pia Cayetano, Mark Villar, Lauren Legarda at Joel Villanueva. Tumanggi namang pumirma simulat sa poll sina Senador Grace Poe at Rafi Tulfo. Tingin naman ni Padilla, hindi napipirma si Senate Minority Leader Coco Pimentel lalo't naroon ito ng maghain ng motion na contempt si Hontiveros. Habang nangangalap pa ng pirma si Padilla, hindi raw muna aaksyonan ni Senate President Mig Subiri ang pag-issue ng arrest order laban kay Quiboloy. Nag-usap kami kahapon, sabi niya, he will try to raise the signatures, meron daw siyang 7 days, so let's respect that. Hindi raw muna magbibigay ng pahayag sa issue si Hontiveros. Samantala, inutos ng isang judge sa California sa Amerika ang pag-unseal ng warrant of arrest laban kay Quiboloy at sa mga kapwa niya akusado. Dahil dito, pwede nang isuhan ng red notice ng Interpol si Quiboloy na wanted sa Amerika para sa mga kasong sex trafficking, fraud, cash smuggling at iba pa.
Ayon sa US-based lawyer na si Attorney Lara Gregory, maaaring ito na ang unang hakbang sa extradition kay Kibuloy ng US Department of Justice. Kinukuha pa namin ang panig ni Kibuloy. Ang kanyang mga taga-suporta, nasa Liwasang Bonifacio para sa isang prayer rally. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzalez, Nakatutok, 24 Oras. Hindi lang mga barkong humarang, gumitgit at ng water cannon sa mga barko ng Pilipinas ang na-monitor sa West Philippine Sea sa gitna ng pangaharas ng China. 6 na Chinese warship, Navy aircraft at higit sa 10 barko pa nila ang nasa paligid ayon sa AFP Western Command. Nakatutok si Joseph Moro. Takip-silim noong March 4 Lunes habang papalapit ang resupply mission team sa may Sabina Shoal, namataang paikot-ikot ang helicopter ng Chinese Navy. Inikutan nito ang BRP Sindangan at BRP Cabra na nag-escort sa dalawang resupply ship na unay sa May 1 at unay sa May 4. This helicopter are also those helicopters that we see in Bajo de Masinloc whenever we patrol that area. So we know for a fact that this is a PLA Navy helicopter. They made 5 passes over Unay sa May 4. On the 5th pass, they were closer than the usual and they hovered a little bit, siguro taking pictures or they're showing some interest in Unay sa May 4. Alas 6 ng umaga at nagtatangkang humarang itong China Coast Guard 21555. Yung mga ganyan klase ng barko ng China. Ito yung maliliksi, kaya ito yung pinapangharang nila doon sa ating mga barko, itong BRP Sindangan, para hindi makapasok doon sa Ayungin Shoal kung saan nandoon yung BRP Sierra Madre. Nang bumanggana ang China Coast Guard sa BRP Sindangan at pinagtulungan ng bombahin ng tubig ng dalawang China Coast Guard, ang unay sa May 4, isang hindi makilalang aircraft ang umiikot sa itaas. May na-monitor din na 5 barko ng China Coast Guard, 12 Chinese militia vessel at 3 barko ng Chinese Navy at 3 warship ng China. Normally, we only see Chinese Coast Guard vessel during resupply mission. And the Chinese warship, they usually stay out of range, kumbaga. But yesterday we were surprised to see 6 Chinese warships in the area. Bukod pa yan sa 6 na Chinese militia vessel na nakamonitor na nakapaligid lamang sa lugar, pati na ang 2 eroplano ng Chinese Navy. We were clearly outnumbered. Isang araw bago nangyari ang pangharas, nakita ang isang barko ng United States Navy pero walang ikinababahala ang AFP Western Command. That's the usual, freedom of navigation patrols. Ayon sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, may freedom of navigation sa mga high seas ang kahit sinong bansa dahil walang pwedeng umangkin at magmay-ari nito. Sabi naman ng spokesperson ng US Embassy na ang Amerika raw lilipad, maglalayag at mag-ooperate saan man pinapayagan ng international law. Mula rito sa Palawan, para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, Nakatutok 24 Oras. Kinumpirma na ng Tape Incorporated ang pagtatapos ng noontime show na tahanang pinakamasaya na napanood dito sa GMA Network. Makichika kay Nelson Canlas. Ang masayang kantahang ito sa pagsisimula ng noontime show na tahanang pinakamasaya. Napalitan ng lungkot na ayon sa netizens ay tila pamamaalam ng mga host nang huling umere ang kanilang live episode noong March 2, Sabado. Matapos ang ilang araw na espekulasyon at pagpapalabas ng replayed episodes, kanina inanunsyo ng Tape Incorporated na ang programang Tahanang Pinakamasaya ay hindi na e-ere simula bukas March 8. Nagpasalamat ang Tape Incorporated sa GMA 7 para sa itinuturing nilang long and fruitful partnership. Nakatulong daw ang konsiderasyon at pangunawang ibinigay ng GMA 7 sa pinagdaanan ng kumpanya. Dagdag pa ng Tape Incorporated, sinubukan daw nilang isalba ang programa pero nagkasundo ang Tape at ang GMA na tapusin na ito. Sa pahayag naman ng Kapuso Network, dahil sa mga hindi maiiwasang pangyayari, nagdesisyon ang Tape Incorporated na itigil ang pag-ere ng Tahanang Pinakamasaya. Nagpasalamat ang GMA Network sa Tape Incorporated
Para sa napakahalagang ambag nito sa noontime programming, sa nakalipas na mga dekada, natiyak na di malilimutan ng mga Pilipino sa darating na mga panahon. Mananatili ang pasasalamat ng GMA7 sa Tape Incorporated para sa partnership nito sa mga nakalipas na dekada. Nelson Canlas, updated sa Showbiz Happening. Kasunod ng utos ng Pangulo na busisiin kung paano umanong naibenta ng palugi ng NFA, ang mga bigas sa ilang pinaburang trader, nag-iimbestiga na rin ang isang komite sa Kamara. Paliwanag ng isa sa 100 nasuspindi dahil sa issue, sumunod sila sa patakarang dati na raw ginagawa. Nakatutok si Bernadette Reyes. So we have taken the safe measure of suspending all of those who have been shown to may have been involved in any of these wrongdoings such as... Pinasusuri na ng Pangulo ang mga pamamaraan sa National Food Authority kasunod ng suspensyon ng higit 100 mga opisyal nito na sangkot umano sa patalong pagbebenta ng mga bigas nito sa mga pinaburang trader. Gustong busisiin ng Pangulo kung paano ito ginawa nang walang board approval at pakikipag-ugnayan sa Agriculture Department at sa Gabinete. Sa Kamara naman, nagsimula ng motu proprio inquiry ng House Committee on Agriculture and Food. November, December, ikot ng ikot ang House leadership naghahanap ng murang bigas dahil ang mga tao nagugutom. Napakamahal ng mga bigas na mga oras na yon, umabot sa 6 senta. Meron pala kayong bigas na ganon. Why didn't you just sell it? Bakit hindi ninyo ibinenta na lang? You did not do your job, Mr. Chair. He did not do his job as a NFA. Talaga may plano siya na gumawa ng hokus-pokus. Ayon sa House Committee on Agriculture and Food, may mga dokumentong nagpapakita na sa halip na 75,000 na bags ng bigas, maaaring 150,000 na bags ang binenta ng NFA. Mahigit 107 million pesos ang lugi ng gobyerno sa taya ng samahang industriya ng agrikultura dahil ibinenta ito ng 25 pesos per kilo imbes na 39 pesos per kilo para mabawi ang gastos. Sabi na naghahain ng reklamo, hindi raw dumaan ang bentahan sa bidding process. Kung walang public bidding, ang disposition po ng stock na to ay dapat ma-approve po yan ng council. Kasi po, ang council lang po ang may karapatan na magbenta ng mga property ng NFA. Kasama na po ang bigas. Paglabag umano ito sa Government Procurement Reform Act ayon sa isang Deputy Majority Leader. Pero sabi ng Commission on Audit o COA, hindi na ito sakop ng batas ang pagbebenta ng bigas dahil hindi ito procurement kung hindi disposal. Sabi rin ng suspendidong administrator ng NFA, hindi kailangan dumaan sa bidding ang pagbebenta batay sa COA Circular 1989-296. Kaya hindi rin nagpapabid ang mga sinundan niyang administrator. Ang patakaran umano, kailangan ibenta ang bigas na nagsisilbing buffer stock 3 buwan matapos ipagiling para masigurong ligtas pang kainin. We follow the existing rules and regulation. We exercise due diligence to make sure that this will be judiciously managed. Gayunman, pinuna pa rin sa pagdinig kung bakit binenta ito sa 2 private trader imbis na ialok sa mga government agency na kailangan ng bigas tulad ng Bureau of Correction, Bureau of Jail Management and Penology at Social Welfare Department. So from 1,250 naging po 2,250 per sacks of rice. Minimal. Sabi ng isang trader na nakabili, siniguro nilang maayos ang transaksyon. I believe everything is done in due process. Pero hindi pa nila kinukuha ang biniling bigas sa NFA warehouse. Pag-aaralan ng NFA Council kung maaaring isoli ang pera sa mga nakabili ng bigas sa NFA. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, Nakatutok, 24 Oras. Samantala, personal na inihain ang Ombudsman ng Sampina sa opisina ng National Food Authority o NFA para hingin ang listahan ng ilan nitong bodega. Partikular na hinihingi ang pinanggalingan umano ng mga bigas na ibinenta ng palugi sa ilang pinaburang trader. Kabilang sa iniimbestigahan ng mga warehouse sa Zamboanga, Jolo, Nueva Ecija, Cebu, Bohol at Antique. Bahagi raw ito ng investigasyon sa 139 na NFA officials kabilang ang mismong administrator na si Rodrigo Bioko. Humarap kay Ombudsman Samuel Bartera sa bagong officer in charge ng NFA na si Piolito Santos.
May mga naibigay na raw na ilang listahan pero may iba pang ihahabol bukas. Napakahalaga sa amin dahil gusto namin malaman ang katotohanan. That's only, we're only after the truth. Para malaman ng taong bayan anong katotohanan, anong nangyayari. Tila naabot na ni Filipino pop star Sara Jeronimo ang mga tala. Si Sara kasi ang first ever homegrown Filipino artist na pinarangalan ng Global Force Award sa Billboard Women in Music Awards. Stunning in her pink long gown si Sara nang rumampa sa red carpet sa LA, California. Sa interview ng Billboard, sinabi ni Sara na big responsibility ang maging recipient ng award. Binati din ni Sara ang kanyang ina at tinawag siyang my hero. Nagpasalamat din sa isang tweet si Sara na alay ang pagkilala sa mga mahuhusay na Filipino artist. Proud hobby naman ang Black Rider star at unang hated host na si Mateo Guticelli na kasama niya din all the way sa LA. Isa naman sa presenter ang may dugong Pinoy na si Sawiri. Sa harap ng kamera, tumatak sa marami ang husay sa pag-arte ni Jacqueline Jose. Pero sa likod, lalong tumatak sa mga kakilala ang kanyang pagmamahal at pagmamalasakit. Kaya may kurot sa puso ang buhos ng pagpupugay sa ika-apat na araw ng burol ng internationally awarded actress. Yan ang report ni Orby Carampel. Patuloy ang pagdating sa burol at pagbuhos ng pakikiramay para sa yumaong batikang aktres na si Jacqueline Jose. Dumalaw kanina sa burol sina Star for All Seasons Vilma Santos Recto, FDCP Chairman Tirso Cruz III, Boots Anson Rodrigo, Lito Pimentel, Maricel Soriano at Max Collins. Hindi mo nga matatawaran like yung a talent like her doesn't come every day. Yun yung tinatawag namin na gift. Yes, it's a gift. Si Jane or si Jacqueline Jose, gift siya ni Lord sa industry. Yes. And we're all very, very proud of her. Kaya she's a big, big loss yes. sa industry. Lastly, salute, Jane. Dumating naman kagabi ang mga veteranong aktor na sina Bembol Rocco at John Arcilla. Personal na nakiramay si Senator Robin Padilla sa pamilya ni Jacqueline na itinuturing daw niyang matalik na kaibigan. Si Asia's multimedia star Alden Richards, in shock pa rin daw sa pagpanaw ng kanyang tita Jane na nakasama niya sa ilang serye gaya ng Mundo Mo'y Akin, Ilustrado at The World Between Us. It was very heartbreaking. Felt like I lost a mom. Ang sakit-sakit, sobra. She's family. She calls me every now and then. She congratulates me with projects kahit hindi ko siya kasama. She scolds me kapag meron akong hindi magandang performance. Si Sid Lucero na kapatid ng anak ni Jacqueline na si Andy Eigenman, ikalawang inaraw ang turing sa yumaong aktres. Sa kanyang post sa Instagram, suot ni Sid sa unang gabi ng burol ang Cannes Film Festival shirt na bigay ng kanyang tita Jane. My very first movie was with her. My very first acting lesson was with her. She was there when my dad was taking care of me nung tinuli ako. Tita Jane is not just Tita Jane, she's one of my other moms. Andy's strong. She's back. She's got all the support from everybody. Inalala rin ng ilan pang Kapuso stars ang kanilang memories with Tita Jane. Ang dami niyang mga ad-lib na talagang hindi ko napigilang tumawa. Tapos hindi na lang na-cut kasi ang ganda nung pagkakabato ni Miss Jacqueline. Ang dami po niyang mga advice sa akin, mga tips sa akin para magtagal sa industriyang to. Ngayong gabi, magkakaroon ng tribute program ang talent management ni Jacqueline na PPL Entertainment Incorporated para sa aktres. Para sa GMA Integrated News, Aubrey Carampel, Nakatutok, 24 Oras. Target daw may pasa sa ikatlot huling pagbasa ng Kamara ang resolution of both houses number 7 na amienda sa economic provisions ng saligang batas bago mag-Semana Santa. Pero pangamba ng ilan, baka may maisingit na political provisions. Nakatutok si Tina Panganibang Perez. Kasunod ng pag-aproba sa committee level, isasalang na sa plenaryo ng Kamara sa Lunes ang Resolution of Both Houses o RBH 7 para sa economic cha-cha. Ang debate, planong tapusin agad sa Miyerkules pa lang. We'll finish second reading by Wednesday and by Monday the next week, yan yung ating third reading. Baka pamorningan na raw ang sesyon para magawa yan.
So session will still start at 3 o'clock, and we can finish until wee hours in the morning. We can make session earlier. Pero pangamba ng Makabayan Block sa ginagawang paghahabol, magsisingit pa ng iba pang economic amendments bukod sa sektor ng edukasyon, advertising at public utilities. Bukod dyan, yung dagdagan na rin lang nila yan ng mga political provisions. Sabi ng mga pro-chacha, may ibang gusto ng iba pang economic amendments pero ayaw nang magdagdag ng iba. Pero the political amendments is very impossible. It is a political suicide if we continue na ipaglaban yung political na aspeto ng charter change. Kinopya lang ng Kamara ang malaking bahagi ng RBH 7 nito sa RBH 6 ng Senado na hindi pa naaaprubahan sa ngayon. Siyempre, the Senate would like to call itself a separate body. There is really no problem with that. Walang problema ang voting separately if Senate has adequate numbers. Kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Optimistic pa rin po ako dahil unang-una, the SP has already given his assurance to the President. Kung maaprubahan sa ikalawang pagbasa ang RBH 7 bago o pagsapit ng March 13, isasalang na ito sa ikatlo't huling pagbasa sa March 18. May hanggang March 20 ang Kamara para aprubahan ito bago mag-Holy Week break ang Kongreso sa March 23. Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, Nakatutok, 24 Oras. Inaasikaso na po ng gobyerno ang pag-uuwi sa Pilipinas ng mga labi ng 2 Pilipinong nasawi sa missile attack ng rebelding Houthi. Sa gitna niyan, labis po ang pagdadalamhati ng kanilang mga naulila. At nakatutok si Rafi Tima. Sa pamamagitan ng OWA, nakausap ng mga membro ng media ang asawa ng isa sa mga nasawing tripulante at asawa ng seryosong nasaktan sa missile attack ng mga rebelding Houthi sa Yemen kahapon. Sa kahilingan ng parehong may bahay, hindi namin sila papangalanan at hindi ipapakita ang kanilang mukha. Ayon sa may bahay ng isa sa mga nasawi, naikwentro ng kanyang asawa na dadaan sila sa isang delikadong lugar sa Yemen. Nung mga nakaraan pa, ano pong kwento? Nagsasabi mo siya na dadaan sila sa war zone, high risk area nga daw po. Siyempre po, natakot, kinakabahan kasi first time niya po yung ganung ano eh. Dati mga pera-perata lang, ngayon po talagang mga ano na eh, terorista na eh. 2 anak na 7 at 5 taong gulang ang iniwang anak ng nasawing tripulante. Sa kanyang pakikipag-usap kay OWA Administrator Arnel Ignacio, tila umaasa pa siyang sana nagkamali sa pag-identify ang mga otoridad at injured lang ang kanyang asawa. Pero sa kasayuhang palad ayon sa OWA, kumpirmado na ang pagkamatay ng 2 Pinoy na tripulante sa naturang pag-atake. Inasikaso na ro nila na agad maiuwi ang mga biktima, katuwang ang DMW at DFA. Sa ganitong tragedy, sa loss of life at member, active member at ganitong trahedya nangyari, makakatulong kaagad tayo with 200,000 and 20,000 for the funeral. Ang may bahay ng isa sa mga sugatan, sa social media at sa manning agency lang daw nakikibalita. Kaya naman tila napanatag ang kanyang loob nang malaman mismo sa OWA ang kalagayan ng kanyang asawa. Hindi siya kasali doon. Hi, thank you Lord. Oo naman, ano lang, nadala sa asylum center, dinala sa ospital yung asawa mo and ginagawa siya. Nangako naman ang OWA na bibigyan ng regular na update ang pamilya ng mga apektadong Pilipino sa ginawang pag-atake ng mga rebelde sa karagatan ng Yemen. Ang 10 iba pang Pilipinong tripulante na hindi nasaktan sa insidente, namimili na rin ng gamit at anumang araw, makababalik na sa bansa. Para sa GMA Integrated News, Rafi Tima, Nakatutok, 24 Oras. Pinalagan ni Vice President Sara Duterte ang anyay mga black propaganda laban sa kanya. Ang layunin ay sirain ang aking integridad at gumawa ng imahe na ako ay isang mamamatay tao na korap, abusado, taksil at isang warlord. Bukod sa mga dati ng isyung ibinato laban sa kanya o sa Department of Education kung saan siya ang kalihim, binanggit niya rin ang ilang kumakalat na post pero peki naman tulad ng pabaon o ayuda sa mga mag-aaral, pati pag-uugnay sa kanya sa Davao Death Squad. Ang mga paniniray nagkukubli umano sa personal at politikal na interes para isuko anya ang kanyang sinumpaang tungkulin.
Ulat panahon naman po tayo, maaliwalas ang panahon bukas sa halos buong bansa, maliban lang sa ilang lugar kung saan may tsansa ng ulan. Base po sa datos ng Metro Weather, posible ang ulan sa Cagayan, Isabela, Cordillera, Aurora, Quezon, Zambales at Bataan. May malalakas na ulan sa ilang probinsya kaya maging handa po sa banta ng baha o landslide. Mababa naman ang tsansa ng ulan sa Visayas at Mindanao pero posible pa rin ang localized thunderstorms lalo na po sa hapon o gabi. Ganyan din ang inaasahan sa Metro Manila kaya kahit maalinsangan ang panahon, mag-monitor pa rin ang advisories ng PAGASA at magdala po ng payong. Sa ngayon, may amihan pa rin pero nananatili ang mahina at sa extreme northern Luzon lang nakakaapekto. Ang patuloy namang magdadala ng mainit na panahon sa natitirang bahagi ng bansa ay ang easterlies na patuloy na umiihip sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Very regal si Kapusa Primetime Queen Marin Rivera sa unang pagsalang sa GMA Integrated News Interviews. Tian, nag-share pa ng life lessons mula sa kanyang Lola Francisca na magdiriwang ng 95th birthday sa Sabado. Yan ang chika ni Nelson Canlas. Beautiful inside and out. Sa first time na pag-upo ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera sa GMA Integrated News Interviews, hindi lang flawless beauty ang ipinamalas niya, kung hindi ang kamangha-mangha niyang maturity as a wife, mom, and career woman. Lahat daw ng ito, utang ni Yanyan sa kanyang Lola Francisca na magdiriwang ng 95th birthday this Saturday. Actually, sa lahat ng motto ko yata sa buhay, sa kanya nang galing. Uumpisahan ko yan sa parents. Palagi yung sinasabi sa akin na, way, way back, huwag ka magtatanim ng sama ng loob sa pamilya mo or sa mga magulang mo kasi you never be successful kapag may galit ka sa parents mo. Kung ano may nangyari sa mama mo at papa mo, i-let go mo yan. Bigay mo na lang sa taas yan. Number two, kahit anong mangyari sa'yo, huwag kang makakalimot sa mga taong tumulong sa'yo. And then, siguro lastly, as long as ginagawa mo ng tama ang mga bagay-bagay at wala kang tinatapakan, pagpapalain ka ng Panginoon. Kaya talagang pasasalamat ko kay nanay kung paano niya talaga ako pinalaki ng maayos. Naikwento dati ng kanyang ina na si Amalia sa isang interview na maaaring nagkaroon ng tampo ang anak, lalo na sa mga panahong OFW siya. Si nanay, habang lumalaki ako, yun ang hinuhubog niya sa akin eh. Nagtatrabaho yung mga magulang mo, nandito ka sa akin. Kaya siguro in time na dumating yung panahon na may isip ako, na sinabi ko na, Ma, it's about time. Hindi siya nagdalawang isip, umuwi talaga siya to be with me. So para sa akin, malaking bagay yun. Na ngayon masasabi ko talaga na super best friend kami, na talagang anything under the sun na pag-uusapan naming dalawa. Itinuturing si Marian bilang isa sa pinakamaganda sa mundo ng showbiz. Pero ano nga ba ang maganda para kay Marian? Kapag bata ka, sabi mo pag maganda, maputi, pisay. Pero habang tumatanda ka at marami kang na-experience at marami kang ginagawa para sa buhay mo, iba na ang definition mo ng maganda o beauty. Diba? Para sa akin, sa puntong ito, bilang nanay ako, may asawa at ito yung trabaho na ginagawa ko at alam ko anong priority ko. Beauty, kapag alam mong mahalin yung mga tao na wala kang hinging kapalit. Matapos ang success ng family drama na Rewind na pelikula nila ng asawang si Dingdong Dantes. Comedy naman ang pinagsasamahan nila sa Jose and Maria's Bonggambilia 2.0. At busy rin si Marian ngayon sa taping ng family drama series na My Guardian Alien. Gaganap siya dito bilang isang alien at ang child actor naman na si Rafael Landicio ang gaganap bilang kanyang anak. Magkasama silang dumalaw, nakibonding at nag-book reading sa ilang bata sa dalawang elementary schools kanina. Kasi talagang gusto ko ihatid yung kwento ni Catherine eh. Yung, ito na nga, My Guardian Alien. So gusto kong ihatid yan sa kanila na good news ito na pang sa inyo itong mga bata kasama ang pamilya nyo. Kasi ang ganda kasi may napupulod kang aral. Nelson Canlas, updated sa Showbiz Happenings. At yan ang mga balita ngayong Huwebes. Ako po si Mel Tiangco. Ako po si Vicky Morales para sa mas malaking misyon. Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Emil Sumangyo. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatuto kami 24 oras. Mga Kapuso, sama-sama tayo maging saksi.
Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.